It's time for DJ Raqi's Secret Files. Engaged na ako. Pero in love ako sa iba. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mara. I'm 27 years old. And I'm engaged since last year. Sisimulan ko po yung secret file ko year 2014. Nagpunta po ako ng Middle East last 2014 para makalimot. Oo, DJ Raqi. Para makalimot sa past relationship ko. Bata pa lang ako, never kong pinangarap ang magpunta ng ibang bansa. Because I want to serve and dedicate my life for my own country. At sa kapwa ko Pilipino. In short, I want to become a soldier. But sadly, hindi ko natupad yun. Nagpunta ako ng ibang bansa dahil sa long-time boyfriend ko. Year 2014, still, when my boyfriend cheated on me. Ang masakit pa doon, mismong best friend ko ang ipinalit niya sa akin. Nabuntis niya ang best friend ko. Itago natin ang ex kong ito sa pangalang John. Tumagal yung relasyon namin for almost 8 years. The time na nalaman ko na may affair sila ng best friend ko, dumistansya na ako sa kanila. Wala akong ibang choice. So I decided to apply work abroad para lang makaiwas at makalimot. March 2014, umalis na ako ng Pilipinas. 2 years ang contract ko doon. At sa 2 taong yun, kahit kailan, hindi ako na-involve sa kahit sino. Fast forward, March 2016. Kinailangan kong bumalik sa Pilipinas. But before that, January 2016, may nakilala ako sa social media. At itago natin ang pangalan niya sa pangalang Dale. Never kong nakita o nakilala si Dale in person. One day, may nagtag sa akin ng profile niya. Nalaman ko siya palang nagtag sa akin. Nainis nga ako nun. Kasi hindi naman kami close. And besides, ang pangit nung tinag niya sa aking picture niya. Sa sobrang inis ko sa kanya, chinat ko siya. Kailangan bang itag mo sa akin yung picture mo? Hindi naman kita kilala. I-remove mo nga yun. Sabi ko sa kanya. That day na nag-chat ako sa kanya, mas lalo niya akong ininis. Hanggang sa nagkaka-chat na kami everyday. And we became close. Back to March 2016, pabalik na ako ng Pilipinas. Napagkasunduan namin ni Dale na siya ang magsusundo sa akin sa airport.
Kaya lang, hindi siya pinayagan dahil sa trabaho niya. Military man kasi siya. At hindi niya hawak yung oras niya. So, yung ka-co-teacher ng pinsan ko ang sumundo sa akin. Nung nasa Pilipinas na ako, eksaktong nagbakasyon si Dale. Hanggang sa lumalabas na kami, nagkikita at nanligaw siya sa akin. After 6 months, naging kami. And then, a few months later, he decided to propose. And I said yes. Oo, tinanggap ko ang marriage proposal niya. Namanhikan sila ng pamilya niya. And we are planning to get married this coming 2020. Kung i-describe ko si Dale, hindi siya yung tipo kong lalaki talaga. He is not my ideal boyfriend nor husband. Ang bait niya nga eh. Ang bait niya nung hindi pa siya nagpo-propose sa akin. Pero nung napa-oo niya na ako, parang nag-iba yung ugali niya. As in worst, sa pinaka-worst. Ang dami niyang ayaw. Dumating na sa punto na hindi ko na nabibigyan ng atensyon at pagmamahal yung sarili ko dahil naging sunod-sunuran ako sa kanya. Tatlong beses ko nang binalak magpakamatay. But thank God and thank my family. Kasi hindi nila ako pinabayaan. May reason? Dahil yun sa sobrang depressed ko na. At dumarating na sa punto na gusto ko nang makipaghiwalay sa kanya. Fast forward, last year, November, my friend died due to car accident. At yung kaibigan kong yun, military din. Last night ng friend ko, dito ko nakilala yung taong sobrang mahal na mahal ko na ngayon. Di ba pag sundalo ang namatay, may mga naka-assign na magvi-vigil. Yung bang nakatayo lang sila sa tabi ng kabaong nung namatay na sundalo. That night, ako ang umupo sa tabi ng kabaon ng friend ko. Facing with this man na naka-uniforme, na nakatayo sa harap ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Jake. Walang imikan ang namagitan sa amin. Hanggang sa siya na ang bumasag ng katahimikan. Nagtanong siya, "Girlfriend ka po niya, ma'am?" Mahinang pagbigkas na tanong niya. "No, he's a friend," sagot ko. Nagsalita uli siya ng sobrang hina. Akala ko po kasi fiancé kayo ni sir." Yung sir na tinutukoy niya ay yung namatay. Sabay tingin sa engagement ring ko. "No, I'm engaged to someone," sagot ko ulit. And then, kwento-kwento, buti pa daw ako masaya, samantalang siya walang love life. That night na magkaharap kami, parati kong nahuhuli na nakatitig siya sa akin. Na natatakpan konti ng sobrero niya yung mga mata niya. Kahit pa ganun, nakikita ko na nakatitig siya sa akin. He's very tall, katamtaman lang ang katawan, balbunin, at napakaseryoso na mukha. Natapos lang yung kwentuhan namin dahil natapos na yung oras ng duty niya. Fast forward, natapos na ang libing at never ko na siyang nakita pa. Then after 2 days, naisipan ko mag-open ng Facebook account ko. May nag-request sa akin.
Vineset ko yung profile niya. And then I realized, si Jake pala. Hindi ko ma-explain yung feelings ko that time. Yung sobrang saya ko lang na parang hinihele sa ulap. So, inaccept ko yung friend request niya. Ang sumunod doon ay nag-wave siya sa akin. So, nag-wave back ako. Nag-chat uli siya at ang sabi niya, ayun, inaccept mo na ako sa FB mo as your friend. Pwede bang i-accept mo na rin ako sa buhay mo as your special someone? Gulat na gulat ako. Na-excite ako na ang saya-saya ng pakiramdam ko. Ang na-reply ko na lang ay, loko-loko. At nasundan pa yung chat ng text, calls, at dumating na sa puntong lumalabas na kami para kumain at mamasyal. Jake knows my situation about Dale. And he is always there to cheer me up. He is always there to make my life positive. At sa ngayon, mas mahal ko na si Jake kaysa sa fiancé ko. Parang nagkakatotoo na yung parating sinasabi ng fiancé ko noon. Na hindi pa ako ready para magpakasal. At ngayon, nagdadalawang isip na ako na ituloy yung kasal namin. Kasi hindi magawang magbago ng fiancé ko para sa akin at sa relasyon namin. Hindi ko kailangan ng pera niya. Ang gusto ko lang ay yung pagmamahal niya, yung respeto niya, yung oras niya, yung loyalty niya, at yung pag-unawa ng isang partner. Sana ay matulungan niyo ako sa problema ko. Kung itutuloy ko pa ba ang kasal o hindi na. Hindi na ako masaya sa fiancé ko. Yes, engaged na ako. Pero in love ako sa iba.